Yummy! What do you call that food? Siomai, I think. But it tastes good. Thank you. Thank you. Japanese? Sarap. This is Japanese siomai. I already bit it. Okay, so it tastes good now. Sarap pala nito. Yung sauce yun. Dip the sauce. Chicharon. Hindi siya chicharon. Bulaklak. To asim. Inihaw. Ha? Anghang? Hindi na pwede. Oo nga eh. Ang init ng bibig ko eh. Pero masarap. Why? Hindi ka na kumain na. Ayun. Oh, may sugat na. Yes. Ang init nga lang sa bibig ko. Spicy? Okay, guys, I'm okay. Oh no!